Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Nang panong yun, winika ni Jesus sa kanyang malagad ang talinhagang ito. Ang karian ng langit ay matutulad sa 10 dalaga na may dalang mga ilawan at sumalubong sa kasintahang lalaki. Ang 5 sa kanila ay mga mangmang at ang 5 ay mga matatalino. Ang mga mangmang ay nadala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagdala ng langis. Datapwat ang matatalino ay nagdala ng langis sa kanilang mga sisidlan na kasama ng mga ilawan. Nang mantala ang pagdating ng kasintahang lalaki, silang lahat ay nag-antok at nakatulog. Ngunit ng hating gabi ay may narinig na sigaw, "Narito na ang kasintahang lalaki, salubungin ninyo siya." Kapag dakay, nagsipagbangon ang lahat ng dalagang iyon at inihanda ang kanilang ilawan. Winika na mamangmang na sa matatalino, "Bigyan ninyo kami ng inyong langis sapagkat ang aming mga ilawan ay aandap-andap na." Subalit sinagot sila ng matatalino, "Baka hindi magkasya ito sa amin at sa inyo. Mabuti pa'y magsiparoon kayo sa mga nagbibili at bumili na kayo." Samantalang bumibili sila, dumating ang kasintahang lalaki. Ang mga nakahanda ay pumasok na kasama niya sa kasalan at ipininid ang pinto. Pagkatapos ay dumating din naman ang iba pang mga dalaga na sumisigaw, "Panginoon, Panginoon, buksan mo ang pintuan." Ngunit sinagot sila, "Tunay na sinasabi ko sa inyo na di ko kayo nakikilala. Kaya nga, magbantay kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw at ang oras." Ang mabuting balita ng Panginoon.